Paano ka? Walang po ba? Dapat. Ban, ini ban, oh. Ban. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa iya po mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kanato nga tanan. Sa ngalan niya po sa among Presidente sa Catholic Faith Defenders, di Bolog City Chapter na si Brother Nicolay Junior. Hindi niya po ang inyong kapos-ngso, Silver Tunduiano Sr. alias Veritas, mauya po yung hatag o exposition, pagpaliyag, may labot na sa atong pagtuo, pagpanalipon, ay magsugod ang atong misa ng alas 7 din sa pamilya ni San Pedro. Pagsunod na po kaganina, diri ang unang nakita o santo sa una-una ang mensahe sa ato yung patron ni Kapilya, San Pedro. Mumundi yung tributo, imahin diri sa atong natubangan. Dayon, pagtara ko sa iyong tapat, ang ato kong ginahan. So, magkahinong dahil ko unsa ang ato ginahan, Santa Maria. Kung naminaw ko ganina sa atong tulungan sa radio, o mo ko'y aking nislutan, ang atong mahal nga ginahan. So, yan po pamatukan na kita mga Katoliko, wala naman sa iyo kung naghimot ka ng mga ribol po sa mga santos. Then, kung tawag mo ng pahinundom na to, di ba? Kung tawag ng pahinundom na, hindi kapitaan na to sa imahe ni San Pedro, sa imahe sa ato mga kainan, mutabang ng pahinundom na ito sa anay na itong hinundom. Pero, ikasubok lang po na ito. Kay samtang maayo ang atong tulong sa pag-ibong mga ribulto sa mga santos. Pero napoy mga igsuo na ito, ang ilang lainon ng sabot. Ilang lainon ng sabot na natong mga ribulto. Ang ilang pagsabot na nagbihimo ko ng tapos na Diyos o nagbatog ng lahing mga Diyos nga laro tayong supa diya sa murang loob sa Diyos ang natulog na suko. Unang suko! Ngayon sila. Ayaw kamo pagbatog o lahing Diyos. So, isumpa po nato na mga Katoliko. Pero ang Pinoon, wala man magtulo ang mga pari na nahimuong Diyos ng mga Katoliko. Diba? So, wala ka ng kasalaan ng pagbatog o lahing Diyos. Kung nagbatog ng mga Katoliko sa mga santos, ato nang hihimo
tungod sa maayo o insakto na tubog. Maayo o insakto na tubog. Unsa pa nang ito nga akong iskutan mamula pagsulod. Usa sa katuyuan naglimot kag ribulto larawan sa mga santos aron nga inikakita nato dinhi makahinumdum dayon ka sa angay na itong binugduman. Pareha sa atong monumento o ribulto sa atong bayani sa Pilipinas na si Dr. Jose Rizal. Ngayon ang naman tayo monumento niya, ibutang nato sa atong plaza. Monumento ni Rizal. Ano ang nabutang ng monumento niya? Imaniha ka ng monumento ribulto. Kinulit. Bigar. Oh? Ngano nabaton ka ang ribulto niya? Aron kapasidunggan siya o makahinungdong ka sa iyang mga example na gibuhat sa iyang buhay pa siya. Di ba? Di ba ang ato ng gibuhat, wag pasidungog niya siya. Kaya ato ko siyang hinimong example, aron inikakita ko sa iyang ribulto o imahe, makahinungdong ka sa iyang mga maayong buhat. Ngayon ipakita na mo ikaw hindi mo nato siyang bayani sa atong gamay nasod sa Pilipinas. Diba niya, gamay nasod sa Pilipinas lang ang iyang kabayani. Kaya hindi naman siya na himong bayani sa Pilipinas. Pero ang kabayani sa atong mga santos, kung sa man ang ilang kabayani, diri sa Pilipinas, dili. Ang ilang kabayani, Katolik o universal. Saan ang universal? Bayani sila sa tibuok na libutan. Apil pagaling universal. Universe. Pintupuan langit pagaling. O, bayani po sila dito. Kaya iyon man sila sa Diyos ng mga bayani sa langit. Kaya mo kayo din. So, kung ipasilugan nato sila, dapat lang, kinahanglan lang, ano man, kay may inconsistent mata na. Ano man, nagpasilumog ka na nisan, himuha na ko siya monumento o ribulto, niya mga santo sinoon nga, ang ilang kabayani, pang ibuong kalibutan, ilang pang ibuong kalibutan, hasta po langit, bayani ng santo, ito ang universo. So how much more sila atong pasilungan? Di ba? Pero, dilahi o sabot sa atong mga isuod ng inimulan ay doon rin kuno kaya nagbatunta o laing Diyos. Kaya pwede mo, kung prangka kong may istorya, sa una, ang akong reaction kung mamalan kong buwan ditutok sa ubang religiyon na misconception, misrepresentation sa atong pagkunan. Kaya ko nga, kining mga tawhana, yawan kong Diyos. Kaya nung sa iyo po nila o tudlo akong pagtulunan, wala ka na magtudlo, magandang mga ribulto, ipak ka Diyos. Huwag man magtudlo ang mga pare ngayon mo ang Diyos. Pero ang inyo na usap ang akong reaction, akong baruganan na agi po sa akong pamalando o reflection sa moral philosophy sa atong simbahan. Di ba nga itong mga pari mag-studio silang philosophy? Importante na. Kaya diya ako sa filosofiya, di kunan pag-ayo o kung sa nilang morality. Morality. Diya sa pagkuhan sa morality, hindi ka magpataka-hukom sa itong mga isuon nga nahimulag kung mga dili katulog. Kaya gaghan kanila na sa iyo, hindi na sila tiliwan. Hindi na sila tiliwan. Nagkakaon lang na ang ilang hibawaan, dili kumao, pero wala sila kahibalo, dili kumao. Kaya nalimbungan lang sila, nag-receive. So, huwa silang hibalungan na sa iyo sila, alam lang ako silang
Kanang ito, itong honest mistake. Honest mistake. Remember, atong hinungduman, ang honest mistake is not considered to be a sin. Ang dili inayuan mapagkasayon, dili na sala. Di ba, kakay ba ng sala ko? Ang sala, Corinto, uno Juan 3:4, ay lang isulat niya, kasi ganyan ko. Kasalanan sa Biblia. Ang sala, transgression of the law. Paglapas sa suko. Manay sala. Yung sabi mo kung ibalong, nakalapas ka, o ibalong na suko na ito. Yung mong nilapas. So, ano yung kung transgression? Kung ito ibalong na sa iyo ito. Diba? Para naman correct man to. So muna nga, by that principle sa moral philosophy, yung undang kukuko, hinanali sa mga dili katuliko. Dapat maluoy ko kanila. Maluoy kanila, hindi mo nang mauna nilang manigawa. Usama na sa katumanan ang kanunay ng pasidaan ni Isaiah, na magpasat ng Biblia, Isaiah 5:20, nga mabot ang panahon nga dunay mga tao nga anak ko ng bulog maputi, himuon nila itong o gamiton himuon maputi. Isa may magpasabot anak nga ang insakto na pagtulunan dunay uban ilang himuon sa iyo. Di ba niya? Ang insakto na pagtulunan himuon sa uban na sa iyo. O kana kung sa iyo, himuon nilang insakto. Kagano lang ang example. Kaya same-sex marriage. Pagkadaghang mga isuro na doon, magaling mong insakto anak. Hindi mo nilang korrekta. So, hindi mo na mo. Kaya divorce. Pagkadaghang mga gobyerno, nag-legalize ang divorce. Hindi mo nilang insakto ang sugod pasinugdanan sa atong pagtuo sa Kristobano sa iyo. Kaya ito niya kung diyan mabasa sa Gospel. Kagibati may tunod ang divorce. Kaya si Cristo, tudlok niya, uli ng divorce. Diba? Pero yan ito, mga hindi ba ito na? Naman lang yun, diba? Si Moses, katudlok anak. Diba na anak, ang kasama ng Biblia? Naman lagi, si Moses, katudlok ng Biblia. Kasi kubaga na, dito sa Ginoo. Nitukot na lang si Moses, kay mga gahit na magulong. Kay mga gahit na magulong. Nitukot na lang. Itong na sila yung divorce. Sa una, di ba? Kaya agi sa ilang kagahit ng ulo, kaya naman ko yung authority si Moses, naman ko siya authority, nitukot na lang tungod sa kagahit sa ilang ulo. Pero sa sinugdan, hindi sila ako. Di ba? Unang kita mga tutulikuro, natong naging koreksyonan. Kung si Moses nitugod siya sa una, kaya agis kagahit sa ulo sa mga tao, ang atong simbahang tutulikuro, dili naging matugod isang pagmamagahit ang ulo. Di ba? Unang mga simbahan mo, sino naging po sa inyo na nagtudlo ko ng lima mo. Ngayon pa, may insakto. Hindi mo lang natong lima mo, di ba? Kaya ganina, sa naginapos sa itong programa sa atin, na akong na-share na bungas sa akong mga pulong, na akong pagkahinong pulong sa gibuhat sa akong biological mother, akong ina. Ngayon, wala sa ulang kayo, wala ko paminaw rin yun. Eh, supposed to be, bumahan dito ka lang stress ka lang ka. Ano? Eh, hindi ko maligo sa iyo. Hindi na akong pimuha ng landaman. I-set na po akong silpo na kung alarm nyo ka na stress. Yan, kaya tulungan ka save sa system sa alarm. Akong isip ko ka na stress.
alas 3:05 o alas 3:10 parang syaro itibog ka mata na. Tulog yun ka. Kaya, oras na, kailangan mo tingnan mo si Kung, hindi ko kamataan ng alas 10, pagkasunod ako alas 3:05, tingnan mo, kasi kung kamata ko, ano ba? Hindi na siguro, tulog yun ka. Sige ka ba? Salah mo na kung yung ko kamata. Yung ko kamata. Sa laptop, delikado yun na, hindi ko ka ato sa itong programa sa radyo, 5:45. Kapaminat para ito, so, mau na. Yang mana membukulah, natulog buku, yang bisa yung matulog, kung saan ako tulog, lawan ng buku. So, hindi kita ka-explain ka lang mo, nasa iyo buku na, Pero ang ninyo, mga alas 4 na, di ba niya? Alas 4 na, kape. Ibukaw ko sa akong biological mother, mga akong inanan. Dili ako masawa, dili ko lang kung anak eh. Lahit man na kwarto sila. Niya ako ko, di kumukuha ni Higda. Sa kwarto din sa akong mamahan. Kaya ako may care. Kaya isod mo niya nakikita ko. So dito ko natulog sa kwarto sa akong mamahan. Ang ipukaw na ako, akong inahan. May biological mother. Pagpukaw yung sa inahan ako, Ma! Salamat! Salamat. Natandog kayo ko na. Salamat. Kay baling higon pa muna ko ng programa sa radio. To share. Para pagkawan sa akong silahan. Yan yung kita. Pagpukawan. Una na ito kayo pasalamat ako sa akong biological mother. Salamat, Ma. O ato nang i-connect sa atong isgutan na kay kita mga Katoliko nagtuo ka na ang Diyos kahatag na ito spiritual mother si Mama Mary, di ba? Para kung amuma na ito spiritual kaya ganang atong biological mother kung amuma na ito na sa mga butang na may magandang lawas nun okay, makaang pagluto kung sa pa ng kinabuhi sa kalibutan, mukhang na itong ginagahan. Di ba? Kapit na gali po ang spiritually kay tuduhan po ka sa itong ginagahan ng simba. Di ba? So, tuduhan po ka mga pagtugunan. So, ang atong biological mother, mukhang na ito spiritually po, materially o spiritually. O niya, muna, ihatag sa Diyos na ito. Pero ang Diyos, wala po din na ang dito na ang ginagahan niya kanang mother na dinis kalimutan. Ditagaan po yun niya spiritual mother na si Mama Mary. Nga, kanang yung mother po yun na example di ba? Putli. Di ba? Wala na. Kita mga Katoliko, ulahan mo kayo. Kasi nagtuo mo na na, ditagaan ng spiritual mother na putli yun. Example yun. Huwag yung imansa. Di ba? Ang ubang mga igsoon na itong bilik na kuligo, wala na silang mga wala na silang mga ano ba? Kaya yan ang ilang kakulang sa ilang gawanan sa Biblia na ang tuhuan ko naman, kailangan yung klaro sa Biblia, litra po litra. Kaya kay kinig Biblia, mamani ka ng itawag ko, explicit teaching. Explicit ka ng layak, klaro yun. Parang si Kristo Diyos, magpuniyak sa ngalan, samahan sa anak, Espiritu Santo. Muna yung mga explicit teaching sa Biblia. Litra po litra yun. Pero hindi magudala ng explicit, na ay ipasapulot na. Kung sa may example, kanina ko, namina mo sa radyo na, kaya ba naman ako, pero katong wala ka paminaw. Example, implicit, kaya ipasapulot lang. Kumutan na ninyo, si Santa Maria buutan ba o buduman, ayaw ng pagkabay? Huwagin mutubal ko si Maria pagtunod, daotan. Tanan kayo, kung ngayon din siguro mo, kung tuho mo Biblia, si Maria, good din siya, maayo din siya ng pagkabay. Di ba? Kung tanawan ang pagkabay, si Maria, matinuan din sa Diyos. Di ba? So, conclusion,
sa atong pagsabot, si Santa Maria, good woman yun. Ang yun yung pagkababae. Pero pamagana, mabasa ba sa Biblia, yung trapolitra, na si Maria good woman? Na si Maria maayo yung pagkababae, mabasa mo na sa Biblia? Hindi. Pero ipasabot na maayo siya, good woman siya. Iwanan po ng mga pagtulong na natin sa Katoliko. Dili lagi mabasa ng Immaculate Conception. Dili lagi mabasa ng The Assumption of Mary. Nga si Santa Maria, inahan sa Diyos. Ito basa na sa Biblia, pero ipasabot na sa Biblia. Walang may panahon na ma-discuss na ito na tanan sa Itagkas kayo ng mga kapita. Itagkas kayo ng mga kapita. I-apply mo na ako mga objection sa mga dili Katoliko. Atong tumaan na hinihinay sa mga pagtubang. Ipasabot sa Biblia na Immaculate Conception. Ipasabot sa Biblia na inahan Diyos sa Diyos. Bisang hindi mabasa sa trapolitra na inahan Diyos sa Diyos. Alam ko niya ang Diyos na si Jesus Christ. Mga dili Katoliko, hindi na mabasa. Hindi ka na mabasa sa trapolitra. Huwag na yung Katoliko, alam. Pero ipasabot. Ipasabot. Isang may na si Kristo. Di ba Diyos niya? Isang may inahan sa Maria. Inahan Diyos sa Diyos. Hindi sila ito. Hindi ko na mabasa niyo. Hindi ko na trapolitra. Namun sa mga example ba? Sa likood kayo yung baruganan, pero ilang hiyong sa ito. Kung ano nila matawag ni Santa Maria, ang inahan sa Diyos. Ito, inahan. Pero kamo mo nang ipasabot sa Biblia, kami na kung basawa na ito ng San Juan 19. San Juan 19, tudling 25 hanggang 27. San Juan 19. Ngayon, so ako mong nasigil na mas diron ninyong Biblia. Maglilibro mo sa itong pagtuo. Sabi na mga bataan mo na. So, hindi lang na ito paabutan sa balay. So, sige lang ba po na naman iwan ang tutunin. Ang limpyo kayo, kaya ako makuhaan nyo, hindi mga wira. Mga tablikra, sipura, Inahan na itong Biblia, master kita. Mo man na itong almas sa atong pagkakisuhan. Di ba? Aron po, makapanagdang ka. Makadipinisa ka. Kung matakiyo na itong dumahal na pagkuho. Di ba? Pagkata ko ka bagong sulto, malina ko maligdan sa mga kinabuhi. Itong sa Australia, sa kamahon, makatunasan ko sa anak, ako may yaya at ako anak. No? Ito, nag-isula para sa kinder ko. I-apil ko atong kasi rin ito bagong study na may pastora ko. Kaya yung anak, nag-isula ko sa kinder. I-apil ko atong ilang Bible study dito. Then, pag kumana ito, pagkakastori yun, pag-gawa, doon tayo nangutanan na ito ba? But, ito sa may mga nilino. Kung Katoliko. Mula mo siya hinang nga siya ba? Ang Katoliko ko. Wala may nilin na padayon ng istorya. Nagkapanguntanan ako sa pagkabalin mo. Nang nakasulti siya ako na hinang nga siya na pag imo na kong Katoliko ko, pag iyong panguntanan. Ako na pinakutubag, namasin na, mo yung puna-una niya. Ang puna-una na, tingali. Natingala ko siya kay Kantigo ko sa Biblia, niya Katoliko ko. Kaya nga siguro siya una-una, basta Katoliko, hindi i-evolve sa Biblia. Di ba? Inuulo ko na, kailangan dito ang mga Katoliko na di yun i-evolve kung pati o Biblia. Di yun i-evolve mo gamit sa Biblia o atake mo na sa itong mga pagtulungan. Di ba? Pero nag-isulto ko ito. Ano naman, kung Katoliko niya, i-evolve sa Biblia. Siya muna. Wala na insulto ko. Wala ko sa pula sa inyong dan. Masir ko rin. Na magdasig ninyo. Na magtuon dito sa Biblia. Para mahimog din natin ni Armas. Kaya Armas mong ditawag na ito ni Biblia. Sila ninong ni Gamit kanina. Sila din na sila tungkol sa Ginoo. Dapat kita mga Katoliko ang manguna sa paggamit natin. Kaya ako din ang Armas. Kita may original na tiyas Biblia. Pero gigamit lang nila. Hindi sila nila ba kung paggamit? Ilang gigamit sa pagsaway sa matuod na simbahan. Nawa ang kayo panahon.
Nabot naman sa Packer. Isa. So, hindi lang ito naman. Panahin, susunod. No? Sa sunod ng tubuhan, no? Ayaw kaliman, no? Sa YouTube channel lang ko, no? Veritas Dipolo. Veritas Space Dipolo. Nandiyan ka na lang akong contribution sa simbahan. No? Veritas Space Dipolo. Kanan diya, nag-ibati na po. Nakakanan na. Okay. So, hangtod sunod Domingo pohon sa mga pamilya, sa alam sa mahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.